Kaibigan, topic po natin ngayon na medyo kakaiba pero kung papanoorin nyo po hanggang dulo, sa tingin ko makakatulong kung ano man sakit ninyo, ano man nararamdaman nyo, gusto nyo maging mas healthy. Kasi ngayon po, maraming nalilito. Meron tayong gamutan ng doktor, yung mga specialist doctors, yung mga nasa hospital, sa clinic. Meron ding mga natural na paraan ng gamutan, yung complementary and alternative medicine. Maraming tao nalilito dito. Una una po ako po isang internist, cardiologist. Uh, 16 years ako nag-aral ng medicine at nag public health pa ako. So alam ko 'tong western medicine at uh, gamutan ng doktor. Pero nung nag-graduate ako nung 1999, uh, lalo na ngayon, uh, naaral ko rin lahat ng mga complementary and alternative medicine kasi nakita ko meron ding mga weakness, meron din mga kulang ang western medicine na hindi natutulungan. So kukwento ko sa inyo ang pros and cons. Hanggang sa dulo bibigyan ko kayo ng mga example sa sakit ninyo kung pa, paano niyo magagamit yung parehong gamutan. Simple lang po ang para sa akin, kailangan natin yung dalawang fields eh. Parehong maganda, parehong makakatulong. Ang problema lang diyan sa condition niyo sa sakit ninyo, ano mas maganda unahin? Maganda ba doon muna tayo sa gamutan ng regular doctor sa hospital, sa clinic? Kailan ba maganda alternative muna? Yung mga massage, yung mga diet, yung mga herbal therapy dito. Tuturo ko po sa inyo. Konting background lang muna. Yung alternative therapy kasi ngayon, tawag nila ngayon CAM, eh, Complementary and Alternative Medicine, very popular siya worldwide. Almost 50% ng tao sa buong mundo gumagamit din ng alternative medicine. So, outside to sa healthcare system ng mga gobyerno, usually. Ano ang benepisyo naman ng, umpisa natin, sa Western medicine? Ano man na itulong nito? o Sa Western medicine, maraming mga evidence-based practices. Yan ang inaaral namin noon, noon sa medical school ako. Marami nagawa ang Western medicine sa mga gamot, nabawasan yung uh, namamatay sa sakit sa puso, 60%. Nabawasan namamatay sa AIDS, 75%. Sa cancer, nabawasan 16%. Napapahaba yung buhay ng tao. Ito'y mainiinom yung maintenance na gamot. Nalalabanan mga infeksyon, mga pulmonya, yung mga operasyon, yan, kayang-kaya, appendicitis, open heart surgery, gallbladder. So, may mga sakit, maganda natutulungan. Mula malala ang sakit, napapagaling nitong Western medicine. Kaya lang, merong mga areas na nakita ko rin bilang pasyente, bilang doktor na medyo kulang ang tulong ng Western medicine itong gamutan ng doktor. Ano tong mga sakit? Yung mga may yung mga healthy naman pero gusto pa maging healthy. Let's say depressed, okay, depression, anxiety, stress, irritable bowel, yung, yung mga sakit na chronic na pangmatagalan na ang hirap gamutin. demensya, uh, dementia, obesity, di ba? Yung sa aging population, yung okay ka naman pero gusto mo pa maging okay. Yung mga sakit-sakit sa katawan, di ba? Minsan nahihirapan dito yung Western medicine. Kaya dito, pwede natin subukan yung alternative medicine. Sa akin, marami na itulong. Pareho namang gamutan to eh. Kaya lang iba lang nga kasi yung nag-aral. Yung nag-aral kasi ibang doctor, syempre ang training nila western, yung iba naman alternative training nila alternative kaya nagkakaroon ng parang hatian. Pero sa akin pareho ginagamit ko, pareho inaaral ko. Ano naman itong alternative medicine? Tingnan natin, na-explain ko na sa inyo, 'di ba? Western medicine is hospitals, go to the clinic, check up. Sa alternative medicine o tinatawag na complementary and alternative medicine, limang fields 'to. Okay, ito yung accepted limang fields. Number one, merong mga body-based and manipulative therapy. Ano to? Kasama dito yung massage. Diba? Gustong gusto ko yung massage. Eh. Sa akin, pampahaba. Massage. Chiropractor. Chiropractic. Uh, reflexology. Nandito yon. That's the first. First of five sa alternative medicine. Pangalawa, merong alternative medical systems. Yung mga Chinese medicine. Merong homeopathy. Homeopathy, inaaral uh, ko, hindi ko rin gano'ng maintindihan. May naturopathy. Ito yung sa number two. Number three, merong biologically based practices. Ito yung mga diet-diet. Bawal kainin to. Nandito yung botanical, herbal therapy, itong gulay, itong ganyan. So, maganda rin ito. Wala naman masamang aralin, di ba? Number four, sa alternative medicine, merong mind-body intervention. Meron din to sa Western, pero hindi gaano na... Meron din naman sa Western tong mind-body intervention. Ito yung mga meditation, mindfulness, hypnosis, yoga, tai chi. Yung mga yung utak mo lang na gagamitin mo para baka sama mo na rin yung positive thinking dito. So, may mga overlap yan. At number five, groups alternative medicine. Ito, hindi ko pa alam Uh, pero inaaral ko lang, ito yung energy therapy. Ito yung mga may Reiki, magnetic therapy, acupuncture. Acupuncture, uh, maraming nagpa-practice ang acupuncture. May mga sakit talagang gumagaling. May mga studies na rin. So, ito yung ibang fields, di ba? So, ano naman ang nagiging issue uh, sa alternative medicine? Ano yung magiging kakaiba? Usually kasi sa alternative medicine, mas mahirap siya mapatunayan, mas mahirap siya ma Pero yung mga taong nakaka-practice nito o natutulungan nito mga alternative therapy, sasabihin, gumagaling talaga sila. Kahit ako gumagaling talaga, gumagaling rin talaga ako. Kaya nga ginagamit ko, kaya nga tinuturo ko yung mga iba pareho. Tinuturo ko sa inyo, di ba? Cardiologist ako eh. Hanggang bypass, hanggang angioplasty, hanggang massage, hanggang mga exercises. Alternative medicine, ang goal lang gumaling um gumanda pakiramdam. Pag western medicine, syempre, kailangan bumaba yung mga blood chem at iba pa. Okay. So ngayon, kailangan matuto kayo which is which. Ngayon mag magbibigay po ako ng limang example. Ito tunay 'to mga lumalapit sa akin na pasyente. Natuturo ko kung saan sila pupunta. Okay? Siguro sa tanda ko na, sa experience ko na ah uh, actually marami dito sa personal experience ko, nakita ko kung saan mas maganda. Actually, sa akin personally, nahirapan ako sa Irritable Bowel Syndrome. Meron ako Irritable Bowel Syndrome. Nag-Western muna ako. Nagpa-consult ako sa mga kapwa akong mga teacher na doktor. Uh, ang problema sa gamot, hindi maganda gamutan sa Irritable Bowel. Yung eh. mga tableta, bagong tableta. Ang uh, karamihan kasi, tableta, sasakit siyang ko, masama pakiramdam ko, tapos puro testing. O lalo ka lang nanghihina. Eh, irritable bowel connected to the brain is stress-related. Nung ginawa ko lang yung mga relaxation, massage, diet, inayos-ayos ko lang, hinanapang ko lang, mas na-okay ako, mas gumaling ako eh. So, may mga sakit, bagay sa alternative. ba? Diba? May mga sakit, bagay sa western. Appendicitis, opera, ba? Diba? O pulmonya, o na-stroke. Siyempre, dali mo na sa ospital. Pero yung mga chronic-chronic na sakit, minsan nakakatulog. Tingnan natin na, sample. Isang pasyente, let's say itong isang example, 70 year, 78 years old na yung babae. May arthritis, osteoarthritis sa katandaan. Hirap maglakad. Okay? Saan ko iko, isang ko i-refer? sa akin kasi pag ganito, hirap lang maglakad, 78 osteoarthritis, wala naman talagang serious na sakit. Dadaling ko siya sa mga rehab medicine na doktor, yung pampalakas, physical therapy, massage, pinapaluwag lang, positive thinking, baka nadidepress siya, pinapapalakarin ko lang siya. Yun lang ang habol ko. Yun lang muna. Kung may ibang problem pa siya, tsaka ko na i-refer sa rheumatologist o or orthopedic surgeon, kasi orthopedic surgeon, syempre sa opera. Rheumatologist, usually sa mga lupus, rheumatoid arthritis. So, gamot ang ibibigay. So, pag ganito, sabi ko, pwede ka naman dito sa rehab, massage, yung mga exercise, yung mga stretch. Pwede na yon Okay? Number two, may isa akong pasyente, medyo bata pa, puro allergy. Allergy ng allergy. So, laging may sipon, hindi nawawalan ng sipon yung bata, pina-check na sa ENT. So, nagpa na siya sa ENT tatlong beses. So, nabigyan na ng tatlong antibiotic course. Nung, uh, last month, antibiotic. Next month, antibiotic. Next, so, pangatlo na antibiotic. So, hindi na mawala-wala. Allergy kasi chronic eh. Pang matagal Kaya sabi ko, I e, try muna natin yung iba. Try natin sa... Pwede na mga allergologist. Pero try mo muna walang antibiotic try natin yung supplement kung ano mang vitamin C, kung ano man babagay, mga probiotic, I-try mo muna, damihan lang yung tubig. So, sinubukan nila dito sa more natural without antibiotic, mas gumanda yung bata. Mas okay. Kasi hindi ka makakatagal din sa antibiotic eh. May side effect eh. So, kanya-kanya. Number three, may lumapit sa akin, umiiyak. Kailangan mag -dialysis. 900 ang creatinine. O saan ko dadalhin to? ay eh, diretso yan sa ospital. Oo. Dialysis, kailangan mo yan talaga. Kailangan mag-dialyze, kailangan ibaba. Walang choice to. Western to. NKTI. Kailangan lagyan ng shunt. Kung hindi, uh, hindi mabubuhay. Kailangan mo ibaba yan eh. So, ito talaga Western agad. Number four. May pasyente, may cancer. Let's say may cancer. Stage one, stage 2. May bukol dito, may bukol dito. Pag ganoon, Agad-agad ako, dito tayo sa ospital, opera agad. May bukol dito, kumakalat, tanggal agad. May bukol dito sa matres, at tanggal agad. Kailangan tanggalin. Ngayon, pag natanggal na yung mga bukol, nagkikimo na, pero masama pakiramdam, mahina, doon ko dadagdagan ng alternative and complementary medicine. ba? Diba? Merong mga vitamins, iinumin, mga juicing, pwede yon para mawala yung side effect ng chemo kasi nadidepress sila eh, cancer. Medyo magaling na. So, doon ko hinahaluan eh. Okay? Number five example, yung mga depressed. Pag mild depression lang, pwede ka na dito sa alternative and complementary yung mga... Yung mga relaxation, konting travel, konting basa, konting vitamins, pwede yun. Pero yung major depression, na Major depression, yung talagang hindi na makatrabaho Kung ano na naiisip, talagang hindi nyo na makausap Pag major depression, dalhin agad sa psychiatrist Kasi nakakatulong Yung gamot ng mga psychiatrist ngayon, napakaganda na Wala nang ganong side effect Ako may major depression ako Dati, so, sa, makakatulong yung gamot, makakakalma At pag gumaling ka na after 6 months, after 1 year So, one year ka na naka-antidepressant, medyo kalmado na. Pero hindi pa rin masarap ang pakiramdam ng pasyente. So, pag napakalma na siya ng antidepressant for a year, gusto na natin tanggalin yung antidepressant, bawasan, at bumalik na sa normal, doon na papasok itong mga alternative. Diba? Dito nyo na itry yung massage, yung yoga, yung sa pagkain, babaguhin, yung outlook, babaguhin. So, nakita nyo, Lagi ko po kino-combine yung both worlds. So, ang mali minsan sa kababayan natin sa sabihin, ah ayoko pumunta sa ospital diyan, mamatay ako. Dito lang ako sa gamot-gamot halaman. Eh paano kung appendicitis ang problema? O paano kung may bukol tatanggalin? Eh mamamatay yung pasyente. 'Di ba? So may mga sakit bagay sa western at sa ospital may mga sakit, mas maganda dito ka nila sa alternative kung medyo konti lang, ay mga kirot-kirot lang, ganyan-ganyan lang. Mas okay na dito, mas safe ka dito para hindi ka matusok ng marami-rami. So, sana po, nakaliw nakaliwanag to konti para sa inyong gamutan. Ma-open up yung mata at isipan ng bawat isa. Salamat po. God bless po. Mag-comment pa tayo. Thank you.